Kasama na rin sa iniimbestigahan ng PNP ngayon ang misis ni SPO3 Ricky Sta. Isabel na pangunahing suspect sa pagdukot at pagpatay sa Korean businessman na si Jee Ick-joo. Ang kinikita raw kasi ng suspect sa di mano'y kidnap for ransom ay ipinangnenegosyo raw ng kanyang misis. Mariin itong itinanggi ng misis ni Sta. Isabel. Giit niya na pag-utusan lang ang kanyang mister at wala raw itong kinalaman sa krimen. May report si June Veneracion. October 18, nang ma-record ang videong ito ng umano'y aktual na pagdukot sa Korean businessman na si Jee Ick-joo. Ipinagkatiwala ito sa GMA News si Jinky Sta. Isabel, misis ng pangunahing suspect sa pagdukot na si SPO3 Ricky Sta. Isabel. Galing daw ang video na ito sa ilang opisyal ng PNP Anti-Kidnapping Group na hindi niya pinangalanan. Ito naman ang isa pang kuha ng CCTV, kung saan makikitang nag-withdraw daw si Sta. Isabel gamit daw ang mismong ATM ni Jee. Pero ayon kay Jinky, hindi raw ang kanyang asawa ang nasa CCTV footage. Wala rin daw kinalaman ng kanyang mister sa pagdukot at pagpatay kay Jee. Napag-utusan lamang daw ito ng kanilang opisyal na si Superintendent Rafael Dumlao na dalhin ang bangkay ni Jee sa punerarya at bayaran ng 30,000 pesos ang cremation nito. Kaya lang daw ibinigay sa kanya ang mga video ay para raw tulungan sila ng grupo ni Dumlao na gumawa ng senaryo para malusutan umano ang kidnapping ni Jee. Pero hindi raw pumayag ang mag-asawang Sta. Isabel. Ang pakay lang nito ni Attorney Dumlao, ni AKG Glenn Dumlao at yung certain makapagal ay kukumbinsihin ko yung aking asawa na mag-confirm doon sa mga pulis na isisenaryo nila na papatayin. Sa kabila nito, tila nadidiin sa krimen ang mag-asawa. Base sa initial financial investigation ng PNP Anti-Kidnapping Group, aktibo umunong sangkot sa kidnap for ransom si SPO3 Sta. Isabel. At ang nakukolekta niya di umanong pera, pinampupuhunan naman daw ng kanyang asawa. Yung, kumbaga, encargado financially. So he's the one washing all those money through inject niya ngayon doon sa mga business nila. Marami raw pag-aari at negosyo ang mag-asawa. May mga prank case sila sa Western Union, that is international money, remittances, ganun. Tapos meron siyang travel agency, meron silang yung lotto, meron silang mga buildings fan dito sa Cubao area. Hindi itinanggi ni Jinky ang mga pag-aari nila dahil pinaghirapan daw nila ang pagpupundar sa mga ito. Nakadeklara naman daw ang mga ito sa salain ng kanyang asawa. Itinuro pa ni Jinky sa GMA News ang lotto outlet nilang ito, pati ang remittance center na ito. Sa kanila din daw ang insurance agency na ito at ang building na ito na lahat ay nasa Cubao. Open ito, imbestigahan nila. Kompleto yung papeles namin, imbestiga sila sa asset namin. Walang problema kasi nakadeclare naman yan sa sal-end ng asawa ko eh. Meron kaming info na binabalidate namin is yung investment nila sa isang insurance company na worth 20 million. And because of that, parang naka-insured si Ricky Sta. Isabel ng 30 million kung natural death o ewan ko yung then 60 million kung parang intentional pagkapatay na. Ayon kay Senior Superintendent Glenn Dumlao, posibleng isama nila sa kaso si Jinky. Ang gusto niyang mangyari, may isisenaryo silang pulis na kunyari sasabihin ni Ricky, ito yung mga tunay na kidnapper. At pag namatay na yung mga pulis na yun na ituturo ni Ricky, absuelto na si Ricky. Sabi naman ni Jinky, isa si Senior Superintendent Glenn Dumlao sa mga nakausap niya tungkol sa kaso ng asawa, kasama si Superintendent Rafael Dumlao at abogado nila. Isa raw ito sa pinagdududahan niya. Si PNP Chief Bato de la Rosa, nauna nang sinabing hindi sangkot dito si Senior Superintendent Glenn Dumlao. Please, yung pagkuha nyo, yung pagkukuber nyo, tingnan nyo ng gusto. Huwag naman nyo baligtarin na ang masama naging mabuti, yung mabuti naging masama. Transparent tayo. Ayaw kong I'm willing to be hung nga kung merong masama na kinukover up. Personal daw na nakausap ng PNP Chief si Sta. Isabel. Puro self-defense, puro alibay. Yung taong naiipit na gumagawa ng mga istorya, halata mo naman yun. Kahit na hindi ako graduate na psychology, I've been investigating secessional crisis, noon pa. Alam ko na yung taong nagsinungaling. Minsan ang nasangkot si Senior Superintendent Glenn Dumlao sa pagpaslang sa PR man si Bobby Dacer, a driver nito noong 2001. Ginawa siyang state witness at itinuro niya si dating PNP chief at ngayon Senador Panfilo Lacson bilang mastermind. Pero sa korte, binaliktad ni Dumlao ang statement niya at sinabing inusente si Lacson at pinipilit lang siyang idiin ito. Doon na naabsuelto si Lacson sa naturang kaso. Base naman sa affidavit ni PO2 Christopher Baldovino, nakasama umano ng mag-surveillance ang PNP Anti-Kidnapping Group sa Angeles City, Pampanga noong October 4. Si Sta. Isabel daw ang kumukumpas ng operasyon na sa buong akala niya ay lehitimo. May tinawagan siya na alias Jerry. Yun yung sinasabi niya na grupong ng NBI, tropang NBI. Hindi ko kilala yung Jerry, ano? Siguro kung may ibang detail siguro. Ang alam daw ni Baldovino, alam ng opisyal nilang si Superintendent Rafael Dumlao ang nangyari. Siguro nagkamali siya o ano, na loudspeaker niya. Tapos narinig lang yung, oh, nasaan na kayo? Kamusta yung lakad nyo? I-send mo sa akin yung picture. Ayun, eh, kilalang-kilala ko naman ang boses. Itinanggi ni Superintendent Rafael Dumlao sa GMA News ang akusasyon. Pero tumanggi siyang magbigay ng pahayag dahil nasa korte na ang kaso. Sabi pa ni Baldovino, ilang beses nilang nakita si Jee sa surveillance nila sa loob ng subdivision hanggang Clark, Pampanga noong October 4. Pero hindi na raw siya kasama nang mangyari ang pagdukot noong October 18. May duda rin ang hepe ng PNP Anti-Illegal Drugs Group kay Superintendent Rafael Dumlao nang minsang tanungin niya tungkol sa insidente. They totally deny that they are involved and kami ay napaniwala nila sa unang mga panahon na yun ay hindi totoo. Paglilinaw ni Ferro, hindi legal ang surveillance at operasyon. Wala raw itong operation plan at walang alam si Ferro ukol rito. Duda ni Ferro, bukod sa mga aktibong pulis, posibleng may mga retiradong pulis din daw ang sangkot sa operasyon. June Veneracion, GMA News.